magandang umaga po sa Arabia at time check po ay alas 8 po ng umaga dito mga ka-viewers. To all my subscriber po and to all my viewers, shout out po sa inyo lahat. At ako po ay kauwi lang po, galing po sa work. At bago po matulog ay ako po ay magluluto po ng kakainin ko po ngayong umagahan. At meron po akong dalawang instant noodles. Yun po ang ating po iluluto, kaya huwag na po natin ito patagalin. Punta na po tayo sa kusina.